my angel. You're my darling angel. My lovey, so handsome. Fat? Nee. They're getting the, what do you call this one? All the cars, yeah? Or they're buying cars. The weather is good. Can you see the Suka Susi? They put out the suka sushi. Ja, hier. Die ist Rente. Rente now? Ja, Suka Susi ist Rente. I will bring it to our house. Still good. Oh, this one malabis for the party. Another one, pink. Pink Kalka. En Kalkata. Yeah. Pulver? Det var med pulver, ne? Oh, yeah. Nicht besser. Genau. Kaffer en Kalka. Hierbei mal, wenn wir having the old trash motorcycle, they call it for 40-50 euro for what? New finish. How much is... so it's not so expensive. Ja, aber. Fucking dust. Welche pizza you like here? Ja. Wo ist ein Kalka, Marie? Was? Ein Kalka. In Kalka. Da! You forgot in the car. Together with the cola. Okay. Bread. Tapos ko to. Saki, of course. Banana is life. Hi guys, grocery pala kami, no? Anyways, nagano pa ako. Yun pala, ito, sana yun? Ito. Bus. Ayan. Kanina yung pinakita ko sa inyo, parang ano yung pick-up yung parang truck. Pero sabi namin ito na lang, mas okay. Medyo mahal, ito mas mahal kaysa doon. Pero, ayan. Ang gusto na ito ng bata namin. And then, ito yung mga pizza. Kasi mga naka-promotion ngayon yung pizza guys. Maganda itong ganito. Yung ganitong pizza. Yung, kasi mahal niya pagka hindi siya nakasale. So yes, kaya bumili na kami. Meron pa nga ako dito, binili nung nakaraan din. Tapos ito, paborito ng asawa ko to guys, yung round sausage. Bili ako ng bigas ko, yung brown na bigas. Kasi
Kasi pagka kakain ako ng kanin, tapos dalawang baget, which is merong marami dito guys, so tatlo na yung baget, dito ng dalawa balls ko. And then, ito rin sausages. Grabe na kasi yung ganito, yung river na cola. Kaso kinuha lahat ng yung lahat ng zero. Kinuha lahat ng unang mama doon. So, yun. Wala nang yung asawa ko. Kasi nakuha na lahat. Ayan. Treats. Cola dali. I have century tuna hot and spicy. Mix smart, okay? Let's cook it. Bake it. Eat this. Oh, yeah. Baby, I can feel your halo. And you put its powder. Yeah. Speck, you're going to eat this, the speck? Ja, lekker. How do you call this? Speck? What do you mean? Speck. Speck. That's from the pork, the skin, and the meat. Your family here? Update. So, kanina kasi, tawag ito. Ay, bisita kami, biglang tumating, biglang nagsabi niya kasi yung isang friend ng asawa ko na na pupunta nga daw. Sabay na sila friend, nakatrabaho niya, tapos sabay na sila aalis ba, pupunta na trabaho. So, ganun. Kasi on the way, basta matadaanan niya kasi yung bahay namin. Kaya, yun. And yes, nagmadali kaming ayos, tapos ayun, buti na lang din bumili kami ng ng pizza ba, ganyan. So kaya ng pizza. And yes, ayun na. Pag-motor lang yung papunta dito and so it's already 11. Yeah, 11 at kakain ako guys ng kanin. Diba yan? Mag-decide sana ako na ang vlog ko ngayon is all, tawag ito? Mag-voice over lang ba? Isara ko muna to. Ibaba ako ng konti. Ayoko ng sobrang masyadong maliwanag. So, sige no. Ito na lang. Natin. Ayan. Tapos sabi ko, na panood niyo yung ating vlog na ano ba yan? Ang karawan? Ilong ko? Napanood niyo ba yung vlog ko? Napanood niyo ba? Kung napanood niyo yung vlog ko na na last, bago ito is yung walang sound. quiet vlog ganyan. So, medyo medyo mahirap siya kasi alam mo naman, sanay tayo magsalita. So, yun. Kumain tayo guys ng lunch. So, kami. Ngayong araw na ito is bago
mag-work ng aking asawa balls is sabi niya, samahan, mag-ano muna kami, mag-grocery. Kaya nag-grocery kami. Ayan. At may kami ng mga kailangan sa bahay dahil tsaka bukas kasi Sunday, so close ba? Para may pagkain kami bukas. Ganyan. Tsaka bukas wala siyang trabaho, kaya so yun. Kaya as you can see guys, full na ang aming ref. It's full. Dati half full, ngayon full na siya. Ayan, kita niyo ba yan? Punong-puno yan. Wala na nga ako paglagyan ng paa ng manok eh. Kasi nga, pumunta kami ng Mix Mart. Sabi niya, ano, punta tayo ng Mix Mart. Baka may chicken feet doon. Gusto mong bumili ng chicken feet. So, meron nga guys. Hindi naman nawawalan doon ng ng fresh na chicken feet. So, ayun, bumili kami aray ko po, ng chicken feet. And let's eat guys. Ang kakainin ko ngayon is, meron ako dito guys, ano to, nilagyan ko ng tubig, yung cranberry juice, tapos nilagyan ko ng tubig. Ito, meron ako ditong, binay ko kahapon, hindi ako nag-vlog. Nag-bake ako ng, carrot bread. Ayan. Ito na lang natira, alam niyo ba, isang slice lang nakain ko, tapos puro asawa ko nang kumain. Ano siya, yung isang loaf bread, basta ganyan. So, yun. Tapos may natira pa ditong isang slice na pizza yung aking asawa, pero yung kaibigan niya na ubos lahat. Yung asawa ko, kasi nga, siyempre kumain din. Kasi kumain siya ng umaga ng almusal na ganito. So, kaya, yun, full pa siya. Ito guys, ang pagkain. This one is from the China restaurant na meron kasi akong app na na-discover. Tapos, siya, kumbaga, mura mo na lang mabibili yung pagkain. At kasi kung pa-close na yung kasi hindi na naman nila yan, imbes na itapon nila yung mga tira na tira ng hindi nabili, hindi na so bibenta nila pwede mong kuhanin ng sa mura. Ganyan. So ito siya. Kahapon to guys. So ito pa yung natira. Ayan. So pinagano ko lang. Tapos mura lang siya. Tapos mo lang, pupunta ka doon tapos kukuhanin mo, ganan. So hindi naman siya hindi naman siya yung tipong pagkain na madumi or sira, ganyan. Kasi ikaw mismo yung maglalagay sa pack na mismo doon sa lagayan. Parang to guys, sa buffet. Isa buffet, tapos yung mga buffet, tapos patapos na yung araw, tapos may natira pa rin ng mga pagkain, kaya bibenta nila ng mas mura. Tapos lagay ka lang doon sa mga lagayan, parang ganun. So, ito nga yung natira. So, kain tayo guys. Ito yung aking lunch. At ayun na yung josawa ko. So, umalis na sila. Nagtrabaho na sila. At mamaya bisitahin namin yung tatay ng aking josawa boss. Magsisindi kami ng kandila. Magdadala ng bulaklak. Dahil ngayon ay kanyang kaarawan. Ayun, birthday ng tatay ng asawa ko ngayon. Araw na to. So, happy birthday in heaven, Papa. So, yun. Kain tayo. Kasi mamaya, may break time siyang matagal, so uwi siya dito. Kaya tsaka kami pupunta doon sa cemetery para ng kandila. Magdala ng bulaklak. Sarap. Hi guys! Update. So, this is me, myself and I. Char. Hindi, alis ako. Maglalakad-lakad ako dun sa city. So, yes. Kasi, wala akong, dito sa bahay. Gagawin, bukas pa ako maglalaba kasi, puro puti na lalabahan ko guys. Wala akong masyadong gagawin. Kasi meron naman kami, may kabaga kanina nagpag-grocery kami ng mag-asawa. Tapos, ngayon naman is pupunta naman ako ng city. Sabi ng asawa ko, sabi niya, lumabas ka, maglakad-lakad ka, ganyan. So, yeah. And then, dapat kasi, ngayong araw na ito is aalis kami nang kaming magkakaibigan dahil magkikita-kita pa kami. So, but yeah, hindi siya natuloy dahil busy ang mga person. So, yeah. Sa susi ko. So, kaya siya natuloy. Kaya, ayun. Pero mamaya, kasi dapat kakain kami ng sushi. So, alam niyo ba, nag-crave talaga ako ng sushi ba? Ganyan. So, kaya in-order ako ng asawa ko ng sushi. Tapos, mamaya ako pa siya i-claim. Mamaya ako pa siya kukuhanin sa tawag ito.
Tinaray ko naman, tinaray namin ulit kung meron ba dun sa app na yun, yung sushi. So, nandun nga siya. So, pero mamaya pa talaga yung ano niya guys, yung claim niya, na order ng asawa ko kagabi. Tapos, mamaya pa yung claim niya. Tingnan natin kung ano yung mga ibibigay. Kasi, ayun, yung surprise ba, hindi mo alam kung ano yung laman niya. Pero, as a fan of sushi, kahit ano man ang laman nun is, ma-appreciate ko. Kasi, favorite ko sila. Kahit ano man sila dyan. Ayan, so let's go na guys. Ako yung gagala-gala lang. Ayan, ito lang yung outfit natin ngayon for the day. So yes, let's do this. Hi guys! Update! Ayan, so nag-ayos ako. Alam niyo ba guys kung anong oras na is already? 9 na ba? Oo, tama. 9:30. 9:30 na ng gabi at ako lalabas dahil kukuhanin ko yung in-order namin ang in-order ng aking asawa para sa akin na na sushi guys. So, yes, tara patayin ko lang yung ilaw. Tara. So, yes, nagpalit ako ng pants. Dahil, ang sikip ng pants ko na yun, hindi ako makahinga. So, tara na guys, kasi nga hinahabol ko din yung bus. Magbabas ako. So, gusto ko sana mag-bike, pero sabi ko, wag na, mag-bus na lang ako. Ayoko mag-bike. So, let's go. Dito na ako sa labas. Malapit na pala ako sa bus point. Anyways, first time ko to. Anyway, ganito kasing oras yung pagkuha doon sa na-order na sushi ng aking Sapo Bells. Anyway, dahil natin sa app. So, dito na ako guys. May ilaw naman dito sa dito sa bus point. So, yeah. And, antay lang ako guys ng bus. And, yeah. Update ko kayo mamaya. Pag nandun na ako, pakita ko sa inyo. Kakababa ko lang ng bus. At yes, naglalakad na ako ngayon dito. Sinarado nila dito yung daanan dito sa Diyan ako dumadaan dati papunta ng school namin eh. Kasi ito guys, malapit na to sa school. Kung saan ako nag-aral ng German language. Doon, magkatabi lang sila, magkapit-bahay lang sila. So, 3 minutes lang din na nasa na bus. Ganyan. So, I hope I still have time, but yeah. May dito guys, may construction site. And yes, kumain na kami dito ng aking kaklase dati na kaibigan kong Polish. At masarap guys. Nakikita niyo na ba ako? Nakikita niyo naman. Nakikita niyo pa ba ako? So, let's go inside. Automatic na yung pintuan dati hindi. Automatic na yung pintuan dati hindi. Mabigat kasi pagka hindi automatic guys. Yung kaya nakakamanga dito, yung mga pintuan nila. Bubukas na kusa. Dito na ako guys. Ayan Sushi Top House. Ito na yung school ko. Tapos ito yung Top House. Ayan. May daanan ba dito? Dito tayo dumaan. Sa kabila, nahihiya ako eh. Ayan, right. Guys, I'm back. Nakuha ko na. Ito na. Ito yung school ko dati. Tapos dito kami tumatambay. Ayan. Hello. Ito yung school namin guys. Ito. Ayan. Tapos ito kami tumatambay noon. Tapos mga klase ko na-miss ko. Na-miss ko. So, may time pa ako para maghantay ng bus. So, ayan pala guys yung shop. And then, yeah. Tapos nakuha ko na siya. Ito na siya. May ibsa na ang cravings. Sabi ko sa asawa ko, gusto ko talagang kumain eh. Ito pala sila. Ito yung mga ayan. Ayan. Uy, automatic na bukas. So, yes. Okay, guys. I'll see you later. Maglalakad tayo punta ng bus. Stop, bus point. Meron pa akong time. But yeah. Dito naman sa school namin sa taas may sushi. Tapos meron ditong mga pero hindi naman ako bumibili guys. Kasi nga, alam niyo ba ang baon ko nung nag-aaral ako? Ang baon ko is saging, tapos yogurt. Ganun lang yung baon ko. Tapos, minsan lang, isang beses ko lang ginawa na bumili dito sa Subway. Isang beses lang ako bumili dyan ng tuna sandwich. Yung na baguette siya, ganyan. So, yeah. First time ko yun. And, lahat sila.
Umiikot. Ayan. So, mag-aabang ako ng bus! Ayan. Sa street. Inabot. Inabot na ng gabi. Inabot na ng gabi, oh. Tapos na. Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa. Wala ibang pasahero. Ako lang talaga. Oh, kita niyo ba yan? Maliit lang to, yung maliit na bus. Ang tawag na dito is ibusi. Kasi small lang siya. Tapos ano siya, electric ganyan. So, wala talaga mag-isa. Hi guys, I'm back home and this is the food that I got from Sushi Top House, Sushi something. Ayan. May ano, may lumpia. Lumpia. Tapos may chicken wings. And then ito yung sushi. Ayan, my favorite. Ang liit ng lagayan nila, no? Pero hindi ko alam kung ano to mga feeling nito. Mga feeling. Feeling. Ayan, so, yeah. Tikman natin. Kain tayo. Hi guys, let's eat. Meron ako ditong dalawang sauce. Tsaka ito, pang lumpiang Shanghai. Ito pang ano to guys, pang ano talaga to, pang chips ba? But anyway, wala akong sauce. So, yeah. Ito natin ilagay. Konti lang. Diba? Gusto ko to kasi maanghang siya. And, I think, ano siya. And let's use chopstick para feel natin ng ang pagkain ng sushi. Mm. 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 Sarap. Sarap. Kaya natin yung Shanghai. Dito ko ilagay sa takip na Oopsie. Try natin yung Shanghai kung okay siya. Mainit pa siya eh. This one is vegetable rolls. Lekker. Yummy. Lahat paborito. I like it. Sarap. May chicken sila, pero try ko kayang kumain isa. Ilang piraso tong chicken wings? Apat na chicken wings. Parang naman sobrahan naman to sa prito. Tignan natin. Good. Sasawan ko pang Shanghai. Oh guys. Good. Sarap. Sarap lang. Tikman din natin tong isa. Itong puti. Oopsie. Lekker. Sarap. Ito isa na. Itong klase itong sushi eh. May niyog ba sa taas? May niyog. Ano siya? Ang sarap.
Sunflower, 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 sunflower cover. Daki-daki ng mga pang ano corbis oh. Talati ya udah. Corbis Netsen. Oh, 40 euro. It's a lot of people. Corbis Show, Corbis Show. So hi guys, ayan nga, andan kami pumunta ng aking Diyos sa Bubbles at kami ay kumain dyan ng cake dyan sa restaurant na yan. So hindi kami nag-ikot-ikot ba kasi sabi ko pagkasama na namin si Rafael yung aming bata para masama namin siya sa aming pag-ikot-ikot. So ayan, chika lang kami dyan aking gisawa, ayan. So ayan lang yung vlog natin guys for today, the whole weekend from Saturday to Sunday. So thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Thank you so much. Tschüssi.